Magandang araw po sa inyong lahat mga kabansa. Narito po kayo sa Iparas kay Paras. At ito inyong lingkod, Ado Paglinawan, na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon muli, mga kababayan. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras, bumabati ng magandang hapon sa inyo lahat dito sa programa na Iparas kay Paras. Oh, eto. Nakakagulat itong mga video na ito. At mukhang bumalik na naman sa ating kaalaman, kamalayan, itong issue tungkol kay Risa Hontivirus sa kanyang witch hunt, dito kay Pastor Kibuloy, Secretary, no? Oo nga, tama. In spite of the Department of Justice through its fiscals filing already information, and judges are issuing warrants of arrest, which makes it moot and academic already for the Senate. Kasi yun naman ang sinasabi na i-file it in court. So, those issues that were raised by the so-called fake witnesses ni Hontivirus are already being litigated now in court, and warrants of arrest are being served. So, in other words, wala ka ng business, Miss Hontivirus. All you're doing is pa-epal na lang. Ito po, pakinggan natin si Miss Epal. O, ito. Lumabas ka na sa lungga mo. Tutal, nagpapa-interview ka naman sa mga vlogger. Magpa-interview ka na rin sa amin sa Senado. Kung totoong matapang ka, ulitin mo lahat ng mga sinabi mo tungkol sa Senado. Dito sa Senado. Make your words of record. Record your shameless audacity in history. Patunayan mo, ganyang pa ring kabastos ang mga salita mo pagkaharap mo na kaming mga senador. Hindi ka namin uurungan. Tingnan mo itong si Epal Hontivirus. May warrant of arrest na. Naging pasay na yung investigation mo. Maghihiling ka pala na magpa-interview sa'yo si Kibuloy. What for? This guy will already be within the jurisdiction of the courts as warrants of arrest. So, makipag-competition ka pa sa korte ng custody kung iwawarrant mo. Saan mo ilalagay ngayon si Kibuloy? Sa Senate? Sa saya mo o sa jail ng ordered by the court. Talagang kaipalan talaga ito. Itong mga pagdadaldal nito, then and now, is the very reason why Kibuloy will never appear. Why? Because natatakot. Tingnan mo yung mga pinagsasalita mo, Ms. Hontiveros. You're already calling him names. You're already accusing him. So how can a person who is innocent appear in your alleged investigation or in your investigation when you have already condemned him to be a criminal? That's exactly why the lawyer has been saying all along na hindi po mag-a-appeal kasi po pinrejudge na sa resolution pa lang niya. Sinasabi na niya na kriminal yung kliyente namin. Ngayon, patuloy pa rin sa kakaepal. And when will this end? This kaipalan at yung disappointment niya na hindi niya nagawa yung kanyang mga plano. To take advantage of Kibuloy's presence so that she'll achieve her political ends, mga kababayan. Paring Ado. Hindi ba alam ni Hontivirus na sa isang demokrasya, ay you are innocent until proven guilty by a court of law.
At kung alam niya yan, bakit niya binabastos ang ating legal system? Saan mapupunta yung investigasyon mo? Magre-recommenda ka rin na para dalhin sa korte yan, di ba? O, di sa korte rin ang bagsak. With due respect, no, when I was a member of Congress and this guy by the name of Mig Subiri was my colleague in Congress, I find him na matino na tao. I respect him. Pero dito sa issue ngayon ng warrant of arrest ni Kibuloy, parang Migs, parang hindi na po kayo as a friend, no? Let me just put my 2 cents word. Parang hindi na matino yung pag-iisip mo ngayon eh. Mayroon ng warrant of arrest. The courts already have his jurisdiction. So ano pang purpose ng mag-warrant of arrest pa rin ang Senado? Makipag-agawan na ba kayo sa korte, Mr. Senate President? If I were you at matino ka at nag-isip ka ng mabuti, it's my 2 cent advice. I-withdraw mo na yon and let the courts and the DOJ handle the proper taking care of the case, as the courts have already acquired jurisdiction over the person. Kasi, alam mo, hindi naman tayo born yesterday. Magkasama tayo sa Senado. Sa Kongreso. You were the chairman of the Committee on Franchise. I was your vice chairman at the time. At tayo ay alam natin na may purpose yung hearing. At alam natin na we are only fact-finding. Tapos, after we come up with the committee report, hindi naman tayo nagpo-prosecute. Dinadala natin sa ombudsman if it's a public official or a private, nire-recommend natin sa DOJ. Ngayon, wala na tayo dyan. Wala na kayo dyan kasi nag-acquire na ng jurisdiction ng court at nag-file na because of the filing of the DOJ, of the fiscal. So, ano pang purpose mo makipag-agawan ka sa korte para ipairal yung mo? Hindi mo ba na pag-alaman na ang mga pulis sa Davao ay may hawak na warrant of arrest galing sa mga korte, tapos makipag-agawan din yung sergeant at arms mo doon sa paano malilito yung mga pulis kung sinong susundin nila? Yung Senate ba na sergeant of arms or yung korte na the orders of the court, which is very legitimate, is the one that is being coursed through the police. So, sana po mag-isip-isip po kayo dyan sa Senado. At sa House din, if ever the full pursue the warrant of arrest issued by the House, I think that's already moot and academic. As far as a learned lawyer is concerned, no? As far as I'm concerned, yun po ang... Hindi na nangyayari, Secretary. Sabi nga ni Erap, hindi raw moot and academic yan. Mute and nagiging epidemic. Mute and epidemic. Oo nga, mayroon ng epidemic ngayon eh. Mayroon ng epidemic ngayon eh. Epal eh. Epal is now the one replacing COVID in our midst. Okay. Now, because of that Epal na pinapairal ni Hontivirus, ito po ang sagot ni Kibuloy. Mga kaibigan at mga kababayan, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito
sa kasong ito na napakasimple lamang po ng kasong ito. Simple case lang po ito na 4 taon nang nakabinbin dyan sa DOJ. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Ito po ay marami na pong jurisprudence dyan yung nangyayari, no? With due respect sa DOJ. In so many instances, the Supreme Court has dismissed cases. Isa dyan yung kay Nani Perez and so many others, or for the reason of inordinate delay. If you remember, sinasabi nga ni Kibuloy dito, 4 na taon nakabinbin yung kaso na dinismiss na ng mga piskal, pero yung mga kalaban niya ay nag-file ng PETREP or Petition for Review. And from the time that it was received by the DOJ, if my memory serves me right, 4 na taon na nakaupo dyan sa DOJ. So, there was a failure of prosecution. And in so many instances, yun po ay tantamount to inordinate delay. At saka sinasabi nga ng abogado ni Kibuloy, nag-file na sila ng appeal tungkol dito. So, ito yung pagtatago, tungkol sa pagtatago, because you find injustice is nothing new to our country, paring Ado. Have you recall, naging senador pa si Ping Lacson, who ran away from his prosecution. May sinasabi sa akin yung si Wally Sumbero, kinikwento niya yung lahat na nangyayari, how this thing happened, yung kay Ping Lacson. Ping Lacson never showed himself during the course of the hearings in court, or even during the arraignment or whatever. He only came back after the new administration of unsought judicial judicial action from the Court of Appeals, for which he was given favorable action by the so malay natin magpapakulong si Kibuloy, baka idolo niya si Ping Lacson. Di ba? And he's hoping that there will be a people power, maybe. Who knows? And there will be a new administration where he will be given fair justice. Kasi obvious naman na politically motivated ito masyadong atrebido, adelantado. Itong babaeng ito, itong nagsasalita kanina, yung Hontivirus, daldal pa rin yan, daldal, tira pa rin ng tira. Hindi na lang siya halay-halay, ano ba tawag niyan? Relax. At ipaubaya na sa korte. Nasa korte na Why don't you be vindicated by the court, Miss Hontivirus? Problema, baka yung court might vindicate Kibuloy. Might vindicate. Yun ang problema. Hindi niya. Gigil siya kasi parang baka Kibuloy. Baka ano na yan, Jing fatal attraction. Baka fatal attraction. Type niya si Kibuloy. Dapat naman si Hontivirus binata din si Kibuloy. Baka naghahanap ng conversion experience si Hontivirus. Pero alam ko, maraming admirers yan. Isang admirer niyan, ang alam ko, si
dating bulok na cabinet secretary ni Noynoy. Ha? Another admirer niya, former senator. Talaga. Di umano. Di umano, ha? So, she's not lacking of what you're Okay. asking me. Okay. Ha? Tungkol naman sa tinatawag na in aid of legislation, ha? Investigation. Napag-diskasan natin. Pero ang sinasabi naman natin, hindi lamang sa investigation, kundi sa programa din na kinukol ang attention ni Ginoong Senador Raffy Tulfo. Kinol natin yung attention niya. Wala tayong personal against him. Sinasabi lang po natin na sana naman bilang isang senador, baking mahinaho naman siya sa pagtrato ng mga tao na tinatawag na guest or resource persons. Huwag namang murahin, huwag namang pipilitin or ihaharas kasi mayroon din silang karapatan, lalo na yung mga government officials na kasing pareho din yan na sumisweldo sa gobyerno. Kaya nga umabot na nga itong issue na nakialam na ang mga sundalo, mga former generals, mga well-known generals, retired, mga armed forces chief of staff, 121 of them has appealed to Ginoong Raffy Tulfo. Ito po yung sinamarize natin na pakiusap nila. And they are hoping, ako rin, as a friend, as a former partner ni Raffy Tulfo, I am appealing to you, my dear friend, idol, na huwag na natin paabutin pa dito na dadami pa itong mga military na mag-reach out sa'yo, na mahinahon po kayo. Ito po, babasahin natin itong mga hinaing ng mga armed forces. A call for respect and honor, condemning Raffy Tulfo's unacceptable treatment of citizens and the men in uniform. We, a coalition of concerned citizens, strongly condemn the disrespectful and dehumanizing actions carried out by Raffy Tulfo against both military personnel and civilians, whether through his radio broadcasts or in the context of Senate hearings. Of particular concern is an incident from 2020 which deserves public awareness: the unjust treatment of Private First Class Raymond Canlong, a dedicated soldier who has bravely served our nation. It is disheartening to witness Mr. Tulfo exhibit a clear lack of regard for the sacrifices and unwavering dedication demonstrated by members of our armed forces. We stand united in our disapproval of Mr. Tulfo's conduct and call for a return to the core principles of respect and honor for our armed forces. We urge Mr. Tulfo to abandon his authoritarian inclinations and embrace his role as a public servant dedicated to fostering understanding and empathy. Let us cherish and honor the bravery and sacrifices of our soldiers by fostering a culture of appreciation and solidarity. Together, let us commit to upholding the values and freedoms defended by our armed forces with respect and dignity they rightfully deserve. Ito po ang mga pumirma, no? Na men and men. Mga distinguished ito Lieutenant General Gacal, kilala ko yan. Franco, Lieutenant General Gacal Franco, Batch 88. Colonel Yorka Jojo, 83. Colonel Tarazona Hector, 68. Vice Admiral Reyes Rommel,
SD 89, Cavalier Agarado Roy 90, Captain Rio Ephraim, Philippine Navy 73, Cavalier ba, diba? Tan Charles, Major General Reyes Reynaldo 64, Cab Luspo Van 75, Police General Tadeo Herminio Police Major General Herminio Tadeo, Cav Imperial Jonas, Cav Yovidni Indanan, Cav Serge Sarno, Police Brigadier General Eddie Benigay, Police Lieutenant General Isidro La Peña, Si Sid, ha? Sumama si Sid, Brigadier General Rolando Manalo, Cavalier John Bonafos, Brigadier General Leandro Abeleda III, Philippine Army, Captain Joer Gaviola, Police Brigadier General Rodolfo Magtibay, Cavalier Paul Mendoza, Police Major General Angelito Casimiro, Colonel Ernesto Benitez, Colonel Rolando Malines, Admiral Danilo Abinoja, Colonel Romeo Pajarito, Lieutenant General Aurelio Baladad, Brigadier General Alfredo Soriano, Police Brigadier General Samuel Rodriguez, Ernesto Francisco, Police Brigadier General Danilo Alcoriza, Arnel Romero, Class 78, Colonel Danny Pabunan, PA, retired, 82. Ito mga marami ito. Mas marami pa ito kaysa doon kay Eric, doon kay sa Congress, yung kay Eric, at kay Lorraine Badoy. Major General Leo Crescente Ferrer, Police Brigadier General Pepito Dumantay, Major General Jet Bellarmino, Daniel Soriano, PA 82, Police Brigadier General Rex Dolido, Major General Eric Binoya, Brigadier General Cristobal Zaragoza, Colonel Alexis Gupino, Police Major General Albert Ignatius Ferro, Lieutenant General Ding Ferrer, Major General Nestor Rayos, Police Brigadier General Paul Mascarinas, Captain Thomas De Sena, Ernest Villarreal, Class 78, Police Major General Roberto Rosales. Ako, napakahaba nito. So, hanggang na lang po aming babasahin. And many others, pa yun. 121 of them. And still counting. Pero, alam mo, maayos naman yan eh. Maybe with your respect, naging excited lang siguro si Senator Tulfo, naging overwhelmed lang sa kanyang quest to achieve his ends, no? Pwede pa namang baguhin niya yung ugali niya. I mean, there's always time to rectify your misdeeds. Ika nga, so to speak. Your ways. Your ways of treating people. You should be magnanimous in victory. You're already a victor becoming a senator. Nakakataas ka eh. So there's no more need to malay mo pag pinapala ka ng Diyos, maging mas higher ka pa sa pagka-senador. You'll never know. Because people can always rectify and do something better for the betterment of the Filipino people. So yun lang po. Kaya nangyari yan kasi ito po, ito lahat sana nire-respeto itong ito. Tingnan natin po itong where this all these soldiers from the armed forces as well as the officers of the Philippine National Police. Ito po dahil dito sa batang ito na sundalo. Ayan, yan si napaka-gwapo pala nito. Sergeant, ang reklamo dito hindi tumuloy sa pagkakasal.
kahit matapang din pala itong batang ito kasi talagang sumusugod sa mga kalaban. So, yun po, mga kababayan, By the way, sumagot pa siya rin sa tawag ni... yes, out of respect. Oo. Pero para bang So, I hope in the middle of an there will encounter. be no more kanlog. Ha? Sana, nakiusap din tayo na yung programa ni Ginoong Raffy ay he has his hands full already, becoming a senator. Paubaya na yan sa mga ibang tao yung programa na yan, di ba? Kasi para sa akin, conflict of interest din yan. Pangalawa, malay natin, baka mamaya may makasilip dyan na may mga iba pang offenses na pwedeng masilip dyan. Lalo na, alam mo, napakalawak ng mga batas natin, pwedeng mabutasan ka eh. Ha? So, wag na sana. Wag na sana. May tatanong sana ako, pero ibang araw na yun. Actually, nangyari din yan doon sa kapatid niya. Nangyari din yan sa kapatid niya. Na pinagmumura din yung isang general. At after that, bumaba naman yung pride. At bumaba naman yung pagkaano ng kapatid niya. Yung si Mr. Erwin Tulfo. Noong sinugod na rin siya ng mga generals. At wag naman yan tularan din, mga kababayan. Yung nangyari kay Ben Tulfo at ni Secretary Tio na mayroong isang senador na pinagbabastos din sila Ben Tulfo at saka si Secretary Teo ng tourism. at saka si Erwin Tulfo nung iniimbestiga ng Senado. Na mayroong isang senador na buwang na ayaw makinig sa gusto ni Ben Tulfo na magsalita, ayaw pasalitain. So, yun po, wag tularan yun. Baka magiging, you will be accused of becoming the second person like that person na wala na. He was rejected by the people in the last election. So, malay natin. So, reforms is needed, sir, Senator Tulfo. And kailangan ng reforma din. Kasi itong mga in-appoint sa mga strategic na posisyon ng gobyerno, mukhang ginagawang money-making ng mga tiwali na mga opisyal dyan. Na nakakataas na mga opisyal ng ating bansa. Walang iba, kundi ito. Pakinggan natin ito. Nung panahon pa ni Ping Lacson, sinound off na niya itong tao na ito na matindi at hindi ka nais-nais ito. Pakinggan natin ito, si Senator Lacson. My sources confirm that the following departments and sections in the Bureau of Customs continue to take their tara per container. At this point, here are the names of identified collectors and bagmen. Bien Rubio, Jerry and Diego Santiago for the Intelligence Group. Bien Rubio again for Intellectual Property Rights Division. And Attorney Benil Bakiran for the District Collector Manila International Container Port. Mga bagman! Bakit mo pina-appoint? Diyan, Marcos Jr. or whoever is your dictator sa likod mo, bakit yung pina-appoint yung bagman? Kaya walang kakwenta-kwenta nangyayari ngayon dyan sa Bureau of Customs. So, pakinggan natin itong aking kaibigan, former colleague ko sa House of Representatives, na isang incident lang ito at kinukol niya yung attention nitong di umano'y bagman na dininounce ni Senator Lacson na walang kwenta yung mga ginagawa, pinapalusot yung mga mamahalin na kotse. Can you imagine? Yung Bugatti, 120 million daw ang isa niyan or something. Walang binayad, nakalusot sa Bureau of Customs. Sino kaya yung padrino ni alleged bagman dyan? Tapos yung mga bulok na kotse, pinatulan. Ito, pakinggan natin yung ating kaibigan, si Ted Pailon, dinidenounce itong
kabulastugan itong bagman na alleged, sinasabi ni Ping Lacson? Pakitang gilas ang Bureau of Customs. Naglabas sila ng press release na nagsasabing ang Bureau of Customs daw sa Cagayan de Oro Port ay nakapigil sa tangkang pagpupuslit ng mga sasakyan mula sa Japan. Ang naturang kargamento ay deklarado daw bilang mga used auto spare parts, pero nang magkaroon ng physical examination, abay lumantad na ang kargamento ay naglalaman ng mga lumang 1985 Suzuki Jimny, 2001 Mercedes-Benz G-Class, 2003 Toyota Prado at isang 1995 Toyota Prado na kung saan ang kabuuang halaga ng kargamento at mga dapat na bayarang buwis ay aabot sa 6.7 milyong piso. Gusto niyo makita ang mga itsura ng mga sasakyan na ito? Ayan po, oh. Ang mga larawan na iyan ay galing mismo sa official na press release ng Bureau of Customs. Hindi po ba't maituturing ng junk o para sa mga magbabakal ang ipinagyayabang na ito na mga nakumpiska raw ng mga taga-Bureau of Customs? Sa press release ng Bureau of Customs, pinapupurihan daw ni Commissioner Bienvenido Rubio ang pagpupursige ng kanilang mga tauhan sa Cagayan de Oro. And to quote, "The prompt measures undertaken by the Port of CDO are truly commendable and will serve as a clear reminder for transnational crime syndicates that we in the BOC are taking our job seriously with unwavering dedication in protecting the integrity of the nation's supply chain." Edi wow! Mawalang galang lang po, Commissioner, ha? Ang mga bulok na sasakyan na ito ay nasabat ng Bureau of Customs. Anyari sa mga Bugatti Chiron. Nakakabingi po ang katahimikan ng Bureau of Customs sa kanila pong ginagawang umano'y investigasyon sa smuggling ng hypercars na ito, kung totoo ngang may ginagawa silang investigasyon. Matatandaan na noong pong Nobyembre ng nagdaang taon, nagkalat online ang mga litrato at video ng isang pula at isang asul na Bugatti Chiron sa mga kalye ng Metro Manila, na siya ho namang kinwestiyon ni Senator Raffy Tulfo sa budget hearing ng Bureau of Customs. Ayon sa Customs, magmula 2019 hanggang 2023, wala raw sa kanilang record ang pagpasok sa bansa ng dalawang Bugatti Chiron na ito. At nito nga pong Pebrero, humingi na po ng tulong ang Bureau of Customs sa publiko sa paghahanap sa dalawang hinihinalang smuggled na mga kotse. May kapalit pa ngang cash reward sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng hypercars. Sa detalye pong ibinigay ng Bureau of Customs sa publiko, napag-alaman na rehistrado sa Land Transportation Office ang dalawang Bugatti Chiron at may mga license plates pa nga. 2 araw matapos humingi po ng saklolo sa publiko ang Bureau of Customs, abay isinuko sa mga tauhan ng aduana ang mas mamahaling pulang Bugatti na nakarehistro sa isang Meng Junju. Pagkatapos naman ng halos 2 linggo, isinuko na rin sa mga otoridad ang asul na Bugatti na nakarehistro po naman sa isang Tu Trang Nguyen. Ang bawat Bugatti Chiron ay nagkakahalaga po ng higit sa 162 million pesos. Bawat isa, ha? Ang buwis na dapat po'y nakukolekta o nakolekta po ng Bureau of Customs ay halos kapareho po ng halaga ng bawat isang Bugatti. Yun ang kanyang dapat na bayarang buwis. Ibig sabihin, doble, di ba? Kung bibili ka plus taxes, doble yung halaga. Pero, yun nga, ito po'y nakalusot sa aduana. Habang ang 4 na bulok na sasakyan ay hindi nga daw pinalusot ng Bureau of Customs dahil sa hindi pagbabayad ng karampatang buwis na aabot sa 6.7
milyon pesos. Salamat, former Congressman Ted Pailon, sa expose mo dyan at talagang mapapaalala tayo sa sinasabi ni Ping Lacson na a bagman is always a bagman. Na-promote lang, at nag-create na naman yan. Di umano yung mga bagman para sa kanya. Di ba? Paring Ado. Aba, pinagtataka ko, paano na-rehistro? Dapat may conduction sticker yan. At ang conduction sticker sa customs nang nagaling. Paano na-import yan ng mga foreigner? Mga pangalan na Chinese at mukhang Vietnamese. Mga front lang yan kung walang kasabwat yan dyan sa bagman di umano na sinasabi ni Ping Lacson, hindi naman makakalusot yan. Siguro may mga may mga behind the scene deals yan di umano. Paring Ado. Vietnamese ito, hindi kaya naisama ito sa mga rice importation natin from Vietnam? Pinasok doon sa loob ng mga bigas. Sa gitna ng container van. Yan ang modus doon Dalawa pa lang ang nahuli, pipito pala daw. Ito sabi ni Ginoong Pailon So, makikita mo dito na talagang may pambayad ka, makakalusot ka, pero yung mga mahihirap na nag-import ng bulok ng mga kotse, hinuhuli, pinapatulan. Tama ba yung appointment nitong mga tao na ito? Na winarningan na ni Ping Lacson in a privileged speech kung gaano katindi itong mga tao na ito? Ilan ba ang tara na naman dyan? Milyon-milyon daw ang tara bawat container, partner. Tapos, dalawa yan magpartner yan Yung Bakiran, sabi din ni Ping Lacson yung Bakiran as to why he is still there after so many accusations, alleged accusations dyan, na-promote pa na deputy commissioner. Sinabi na ni Ginoong Ping Lacson Ping Lacson made a very, very thorough investigation kung sino yung mga masamang tao sa Bureau of Customs. And he identified a few. And one of them is this Customs Commissioner at saka Deputy Commissioner. Na bagman nung panahon ni Paildon. Okay? So, yan po. Sana maligwak na yung mga tao na yan. Lalo na, bumulusok na sa 44% at saka 33% na lang ang rating ni Marcos. So, these people are not helping his administration. Lalo na customs. Yun ang kasabwat daw. Ang Bureau is the one that is conniving with the so-called mga smugglers. Hanggang ngayon, hindi bumababa ang presyo ng bigas, mga kababayan. Tsaka Sibuyas, umabot ng so much. May nagawa ba itong mga di umano'y mga bagman na sinabi ni Ping Lacson? Were they able to help in eradicating the increase in prices of commodities for the basic commodities na kinakain ng ating mga kababayan? Paring Ado? Oo, at saka hindi ako naniniwalang walang imbudo yan paakyat Kasi kung walang proteksyon yan sa taas-taasan. Mayroon yan. Mayroon yan. Mayroong ano yan, mayroong padrino yan na nagtulak niyan. Kasi yung si Jogi, na ano na yun na
exhaust na yung kanyang usefulness. So they had to find somebody who would be more than willing to, become, a fall guy for somebody up there. At saka hindi lang yata sa customs yan eh, sa pantalan mismo may issue. Yes. Oh. Ito pa. Isang appointment. Ngayon, sinasabi ni Vic Rodriguez, yung si Pastrana naman daw, matino yun. Ha? Nag-hire lang daw yung sponsor nitong bagong, yung na-appoint ngayon sa PPA para boljakin si Pastrana at si Vic Rodriguez. In so many interviews ni Vic Rodriguez, it is alleged na matino yung Pastrana, pero may dalawang bayad na isang vlogger at isang dating announcer na yun ang ginagamit nitong kalaban ni Vic Rodriguez dyan sa loob ng Malacanang na sirain yung Pastrana. Why? Because yung malaking contributor sa last election ay may bata. Because itong bata na ito facilitates the principals making so much money. Yun ang main niya eh. Yun ang main business nitong tao na ito, kaya nakakuha ng kung ano-anong negosyong iba. Pero ito yung bread and butter, itong Pierre. Kaya kailangan niya, yung bata niya mailagay. Ito yung pangalan ng tao na ito. At ina-identify ni Maharlika na ang daming nakalap na wealth in a very short period of time. Pakinggan natin ang natin sa inyo ang mga magagarang bahay na pinurchase ng General Manager ng Philippine Ports Authority. Dito natin ipapakita na ang administrasyong ito hindi nila intensyon na mag-upo ng matitinong tao. Kaya na, hey! Ito po, ang Philippine Ports Authority ay dinodorobo, kinukurap ang pera ng bayan. Bakit lahat tahimik? Dahil ang nasa likod ng pangangamkam na ito, wala na pong iba, kundi ang Araneta and Marcos administration. Hindi pa nakontento sa isang bahay, 2 bahay, 3 bahay, at may resort pa sa San Fernando, La Union. Bakit? Magkapit bahay ba sila ng pinapagawa din na mala resort sa San Fernando, La Union ni Lisa Araneta? So the fact na isang lugar ito, magkakasabot silang lahat. Anong kaputahan nitong putang inang administrasyon na ito? So dito ipapakita natin sa inyo ang mga magagarang bahay na pinurchase ng General Manager ng Philippine Ports Authority. Dito natin ipapakita na ang administrasyong ito hindi nila intensyon na mag-upo ng matitinong tao. Taliwas sa kanilang mga kasinungalingan na dapat hindi inuupo si Pastrana noon kasi ganito, kasi ganyan, Naku, pag tinanggalan, sabi ni Taning na nag-aaral na ngayon sa London na tumatamasa ng pera ng bayan dahil siya'y kasabwat ng Araneta Marcos sa pangangamkam ng pera, isang vlogger, na namamalimos, na dugyot, na sinto-sinto, na gustong maging political advisor, na ibinokelya yan ni Atty. Vic Rodriguez, yaan ang inutusan ni Lisa para tirahin si Pastrana noon. So ngayon, napagbigyan. So ano nangyari? Na-question ang kanilang appointee. Diba? Na-question. Hindi lang na-question, na-audit pala. Na-booking, na-bukelya, na nagdudod, nagma-mark up o sa makatuwid, nagnanakaw, nangangamkam. Hold your breath, mga palangga. Kung ang binokelya ko sa inyo na si Anton Lagdameo, na in less than a year ay bumili ng 1 bilyon mahigit na bahay sa Forbes Park, si Lisa sa San Fernando, La Union, si Paul Americano Soriano, di ba, sa McKinley, at marami pang iba na paulit-ulit kong babanggitin dito now. Yan. Oops. So yan palangga ang bahay ng hindi korap, na inupo ni Lisa Smugs. Later on, sabihin ko sa inyo, after natin ipakita kung sino ang padrino ni Jay Santiago, kung bakit siya natili sa kanyang pwesto. So akalain mo, habang nagugutom ang Pilipino, habang
kayo ay hindi makahanap ng trabaho, ang Philippine Ports Authority General Manager ay bumili ng 3 bahay, hindi lang isang bahay, 3. So itong bahay na ipapakita ko ay sinan sa atin ang ng mga puting ahas natin, log cabin at Tagaytay Woodlands. Ayan. So yung bahay naman yan ay nasa ngayon, yung nasa screen niyo ay bahay pa rin niya sa Loyola Grand Villa. 2 lote po yan at ang isang lote ay doon niya pinaparada o nilalagay ang kanyang car collection. Not only car collection but expensive cars like Lamborghini, Porsche, Benz at kung ano-ano pang mga luxury cars. Ito, tingnan natin ang loob. Ayan. The same thing. Okay, may swimming pool. Saan yung swimming pool? Ayan. Yan po yan ang bahay ng inupo ni Lisa Smugs sa tulong ni Enrique Razon na siya ring may-ari ng Soler Hotel na kung saan dyan nagrurumbuhan, nagsisesyon sila Lisa at ang mga taong gobyerno. Dyan sila nagbi-meeting, di ba? Dyan sila nagsisesyon, whatever kung anong sesyon, meeting, pulburon, and everything. Yan namang bahay na yan na pinapakita ko ngayon sa inyo, right? Hindi natin to, para tayo nagkakamali. Yung top shot na yan ay nasa Alpha Land. You know, if you're familiar, Alpha Land Log Cabin, okay? Pagmamay-ari pa rin yan ni J. Santiago. Alright? Ngayon, mga palangga, silang dalawang magkasabwat ni Atty. Cadano, okay, ng Philippine Ports Authority din. Alright? Ngayon, ito pa. So ngayon, mga kaibigan, sobrang ganid, sobrang pangangamkam ang ginagawa. Kung hindi na naitanong, itong si Jay Santiago ay dating nagtatrabaho din sa PAGCOR nung panahon ng Duterte. So, ibig sabihin marami na siyang nakamkam. So, kaya sinasabi ko palangga, it doesn't matter kung nakaraang administrasyon, nakaraan, wala tayong kinikilingan. Dahil lahat halos ng administrasyon ay may nagnanakaw. Meron din siyang resort sa San Fernando, La Union. Alright? Meron din, ayan, pinapagawa din nila private resort, nakita nyo? In La Union, under the name of contractor who cornered billions of project with PPA. Ayan, kasabwat sila ni Attorney Elmer Cadano. O, di ba? Ang bongga lang. Ang bonggang ng pagnanakaw sa bayan. Hindi ka ba mabubwisit dito pala? Hindi ka ba mapapamura sa ginagawa nito? Luxury cars, 15 luxury cars, more than that actually, sabi ng ating puting ahas, na wala silang habas, makapal ang mukha, in broad daylight, walang pakialam, suga pa. Imagine niyo purifier pa lang yun, pinag-uusapan. Air purifier, 29,000 ang per unit. Actually, sobra na nga yung presyo na yun eh. Dahil chinek natin sa Amazon, may $400 lang, mga ganon, di ba? Nung nakaraang vlog natin. So, pinapatungan nila ng more than 100%. At nasilip sila ng COA. Pero ano ang nangyari, mga palangga? Tahimik pa rin ang mainstream media, walang masyadong nagre-report, walang push para ipaalam sa taong bayan na, hey, eto po, ang Philippine Ports Authority ay dinodorobo, kinukurap ang pera ng bayan. Bakit lahat tahimik? Dahil ang nasa likod ng pangangamkam na ito, wala na pong iba, kundi ang Araneta and Marcos administration. Yun po ang the kind of people who are manning ito po yung nagpapatakbo ng mga ilan lamang sa ating mga revenue receiving agencies of government, revenue producing PPA, Customs, BIR, LTO, yan, and several others. Pero dito pa lang sa dalawa, ipapakita na natin na talagang these people are not really working for the government directly, but they are there to watch out for the business of their principal. So, syempre, yung principal nila, pinayaman na nilang gusto, kaya may premyo. So, that explains probably the kind of wealth na
allegedly, sabi ni Marlica, na nakalap nitong mga taong ito. Yeah? Oh. Nakakahiya dahil dyan din napuntusan si Marcos Sr. No? Pag-aalagaan mga cronyism, history repeats itself. Yes. No? And mas it repeats with a bang. Ha? Oo. Ha? At mukhang dito ngayon hindi tinatago. Hindi tinatago. It's with impunity. At saka, very clear that they are not the one directly recruiting this, but these people are being pushed by certain persons, businessmen, to protect their own interests. Except, instead of protecting directly the government's interest, para mapaganda ang takbo ng gobyerno, ay pinapaganda yung kanilang principal para lumago yung negosyo ng principal. Ha? Very, very common ito. Yung sa ERC. Oh. What happened? Tinanggal nila yung legitimate na power supply contractor. Humingi lang ng konti. Oh. Hindi pinagbigyan. So, he has to give up kasi hindi siya kikita. Pero, only to give it to the principal, yung amo na tunay na nagpalagay dito sa kanya, dito sa ERC. ERC chairman. Oo. Tapos, imbis na maprotektahan ang mga consumers doon sa district na yan, ay lalo pang tumaas ang binabayad dahil may windfall, kasi kinuha sa WISM yung pero pinili yung kanyang amo ang kinuha, partner. Dito naman, imbis protektahan yung mga truckers, protektahan yung mga port users, is first and foremost, kukonsultahin mo na niya yung amo niya kung hindi ba ma-prejudice dito sa mga aksyon or mga request ng mga port users. Siyempre, particularly, yung amo muna ang masiservisyohan para maprotektahan yung kinikita, mga kababayan. So this is the kind of recruits that this government. So what does this translate, paring Ado? Does it translate to people looking at Marcos as a very competent leader? Looking at him as a very trustworthy leader? Look at the result. Because these are the kind of people na visible. These are utilities. Siyempre, araw-araw may mga serbisyo na pinoprovide dyan. Nakikita ba ng tao yung mga serbisyong ginagawa nito that will contribute to the trustworthiness of the principal, who is Marcos? The services that kagaya nung in-expose ni Ted Pailon na ang pinakialaman yung mga bulok na kotse, ang Bugatti ay ligtas, lusot. Who knows, ilang pang mga drugs na mga nilusot yan. Why? Because a bagman, according to Ping Lacson, what would make him reform himself? When sanay na siyang magpayaman, ngayon he has the opportunity to enrich himself some more. Presumably. Di umano. Paring Ado. Anong masasabi mo, paring Ado? Well, isa sa mga ibinagsak ng trust rating, isa sa mga factors dyan ay corruption. Napakalaki. At saka weak leadership. At yan hindi amin ho yan. Yan nasa survey. Yung mga rason kung bakit nagkakaroon ng ganyan. Bukod pa rin sa ineffectivity ng mga government policies
na lalo na at saka mga incompetent and corrupt public officials nagpapatakbo ng mga income producing revenue producing Well, agencies. this is where we were talking earlier of Senate and House investigation. Ito dapat ang imbestigahan Ha? Corruption ang naiimbestiga lang yung mga maliliit na mga pulis Ha? Maliliit na mga ng LRA. Why not this big time head of agencies? Ha? So, yun po, nakikiusap tayo bilang mamamayan sa mga idolo natin dyan sa Senado na pagtuunan ng pansin itong corruption dyan sa Bureau of Customs, yung nire-raise ni Ted Filon, yung Bugatti, yung nire-raise ng mga port users na at itong binuboljak ni Marlica ngayon na ang dami-daming bahay, bakit hindi yan ipoprobe? How did he acquire this wealth? Lifestyle check. Yung purifier na in-overpriced. Yeah. I know this guy. I know him from Adam. He was, I cannot say he's rich. But now, according to Marlica, he's filthy rich, owning 3 houses plus a resort. Forbes. Yun po ang masaklap na buhay dito sa gobyerno na ito, mga kababayan. So, mga men and women of the Congress, Senate, and House, ito po, yung expose natin, is self-explanatory. You don't need to go far to probe that these people are enriching themselves. Sa sweldo pa lang, compared to their wealth, napakalayo na. Okay? So, yun po, mga kababayan. Okay, kayo po ay nasa Iparas, kay Paras. Huwag pong kalilimutang mag-subscribe sa Iparas kay Paras at sa aking YouTube at Ado Paglinawan. Magpaalam na tayo, Secretary. We will be back. Magandang hapon.